Magandang hapon sa inyo lahat mga tropa. So yun, busy pala ako dito sa courting area natin. So yun, lilinis pala ako dito. Tapos inaayos ko yung mga TV. So nandito na yung mga nokis natin. So may natapos na rin pala ako dito. So gusto ko lang pala i-share kaya napablog ako. So alam niyo naman mga tropa na maliit lang yung space ng manukan natin. Pero may naisip kasi akong idea kung paano magkasya yung mga nokis natin. Ano to? May dalawa pa tayong hindi natapos, kaya gusto kong i-share sa inyo yung idea kong to mga tropa, para naman kahit papano may bigay akong na idea kung paano na pagkasyahin yung mga nokis natin sa maliit na space. So yun. So ang gagawin pala natin is ganito mga tropa. Ayan. So, may example na tayo dito. Ayan o. So gumamit lang tayo ng PVC. Tapos bakal. So ito PVC na ang sukat nito ay 2. Number 2 mga tropa. Yan number 2. Yung ganito lang yung butas yan. So may dalawa tayong hindi pa natapos, kaya yun ang gagawin natin. At yun ang ibablog natin mga tropa. Mayroon pala tayo dito PVC. Ayan Tapos ito yung bakal ay baluktot ko na rin. Tapos yung nylon natin is nandun na. So yung nylon pala natin is number 90. So yun yung mga kakailanganin natin para magawa natin yung mga ganyan mga tropa mapaliit natin yung space ng kahit na maliit yung space ng manukan natin is magagawa natin ng paraan na mapagkasya natin yung mga nukis natin. Alright, so yun. At simulan na natin to mga tropa para maipakita ko sa inyo kung paano yung ginagawa ko ngayon. So busy ako ngayon dito. Right, so update tayo mamaya. Alright mga tropa, so simulan na natin na. Bubutasan lang natin itong PVC. So kutsilyo lang naman yung pinabubutas ko dyan. Bubutasan lang natin to yung tamang tama na magkasa yung cord ng manok. Huwag masyadong malaki Ayan, so ganyan lang. Ayan ganyan lang yung butas. Tansyahin nyo na lang kung paano kalaki yung talo ng cord nangyari doon. So yun. Tapos puputulan lang natin. Balay, kulang pa pala ito mga tropa. Kulang pa itong butas na. So palawagin muna natin ng konti. Ayan. So yun mga tropa. Ayan. Tapos ikakat lang natin yan. So gagamit lang tayo ng gagaring bakal. So ganyan lang kahaba. Ganyan lang mga 1.5 inches lang haba. So ginawa ko na rin kasi ito mga tropa, kung sa may manukan natin, para nang sa ganun matansya natin kung ilang tipi lahat yung magkakasya dito. Kasi sa susunod na mga araw gagawa ulit tayo ng tipi. Ito mga tropa, ganyan lang siya kahaba. Ayan. Tapos itong bakal natin ito. Yung steel bar lang. Uy, shout out. Saan punta? Dagat? Ayun So ito mga tropa, ito yung dulo ng tipi natin. So tatapat lang natin siya dito. Mismong dito mga tropa Huwag mong masyadong isagad dito. Diyan lang Yan, ganyan lang. Dito.
Dito siya mga tropa. Yan. Yun. Ito yung ibabaw natin sa lupa. Yan. Mabingi. Yan. Kung ganyan siya mga tropa. Yan, saktuhan na. Kailangan maibaon natin to ng maigi. Bali ngayon ko pala ginawa to kasi sakto, malambot yung lupa. Kaya sabi ko madali lang ibaon yung steel bar. Yung mga tropa, malapit na. Yun. Yan. Tapos ito pala yung nylon natin. Yan yung nylon natin na number 90. So ganito yung nilagay ko mga tropa kasi mas matibay ito. Kasi kahit na maulanan, maarawan, hindi basta basta nasisira. Kaya ito yung pinili kong tali. Yun. So puputulan lang natin to saglit. Tapos ilalagay na natin. Yun. So update tayo ulit mamaya mga tropa. Yung nylon pala mga tropa, no. So dapat medyo isobra natin kasi yun ang itatali natin. So pasensyahan nyo muna kung medyo madilim dito kasi nandito tayo sa may silong ng Sampaloc. Yan. So itatali lang natin to. Itatali lang natin tong nylon dito sa may bakal. Mama mo yan? Ganito lang yung ginagawa ko mga tropa. Ano? Pakita natin. Ayan siya. Tinatali ko lang yung nylon. Ayan siya mga tropa. Ayan, ganyan siya. Hihilain lang natin yan. Ayan. Tapos dito sa taas, ano yung sa taas mga tropa. Ayan. Saktuhan siya, hindi siya nakasagad. So itatali natin. Ayan siya mga tropa. Bali, naisip ko lang kasi itong idea na to. Kasi sabi ko baka sakaling gumana. Eh ayun, gumana naman. Okay naman. So ito pala yung sinasabi ko sa inyo mga tropa, pasobrahan nyo para may pagtalian tayo. Oh, may nakalimutan tayo mga tropa. Nakalimutan natin. Munti ko na makalimutan sa inyo, na ituro sa inyo. So bago pala natin itali dito, papasok na natin tong PVC dito sa loob. Ayan. Sa loob ng nylon na yan, oh. Ayan. Ay, hindi ko nang makalimutan. Yan, so higpitan lang natin ng pagkakatali. Ayan mga tropa. Yun. Yan mga tropa, natapos na. So ito pala ang ay hindi tuloy ako nakapagsalita. So itong PVC pala mga tropa is ito yung magiging adjacent. Ayan o. Kaya pag umangat yung manok, ito siya. Ayan, pag umangat yung manok. Tapos pag bumaba, ganyan lang siya o. Ayun. O diba?
Ayan siya. At yan yung para maiwasan yung parang sasabit yung mga manok. Ayan o. So ganyan siya mga tropa. Ayan. So ngayon, dito naman natin ipapasok yung tali. Dito. Yung tali pala is pinuputulan ko. Hindi siya buo. Kasi nga, maliit lang yung space natin. Kaya doon tayo mag-a-adjust sa tali. Okay, so kunin natin yung cord dun mga tropa. Para naipakita ko sa inyo kung paano yung sukat ng mga tali. Kagaya nito, di ba? Mahaba to. Mahaba. Pero kailangan nating putulan. Ito yung isang tali natin. Ayan. Pupunin lang natin to. Alright mga tropa. So nakuha na natin yung tali. Ito na yung cord. So magiging sukat pala nito mga tropa is ganito. Tuturo ko lang sa inyo. So kung gaano kahaba yung tipi is ganun din kahaba itong tali. Pero magpapasobra tayo ng konti. Susupatin lang natin para hindi kayo malito. Ayan. Ay mga tropa, madali lang. Ayan o. Ayan, saktuhan ng tipi doon. Doon yung tali. So magpapasobra tayo. Yung sakto siya dito. Ayan, so dito hanggang dyan mga tropa. Hanggang dyan siya. Pero magpapasobra lang tayo. Gaya ng sabi ko, magpapasobra tayo ng konti. So i-adjust lang natin ng konti. Ayan. Ayan siya. So nandito yung kanina mga tropa. Nandito yung kanina. Tapos adjust lang tayo dito. Ayan. So dito tayo magpuputol. Ayan, puputulan natin. Step by step tuturo ko sa inyo mga tropa. So yan, puputulan natin dito. Yun, ayan, naputol na. Yan, pinutol natin. Oh. Ngayon, may butas to mga tropa. Papasok lang natin to dito. Kaya nang sabi ko, saktuhan lang dapat. Ayan o. Ayan. Ngayon, paano ba ibubuhol to? So, dapat nakaganyan siya. Yan. Huwag yung buhol nasa loob. Kasi sasabit yon. Dapat ganito siya. Yan. So, ito mga tropa. Ayan siya. Ganito lang natin to. Yan. Ayan o. Bubukain natin tong tali. Lalagay natin to. Yung ganyan na. Tapos ito na yung ibubuhol natin. Yan. Isang beses pa. Hindi na yata kasya. Ayun. Yan mga tropa. Yun. Para sureball na hindi makatanggal yung manok. Ayan. Yun sa mga tropa. Ito na. Ayan na mga tropa. Oh. Ayan na yung ginawa natin. So yan yung mag-a-adjust. Ayan na. Oh. So kukunin lang natin yung manok natin. Uy. So ang ilalagay pala natin dyan mga tropa yung talisayan natin. Ayun o. Yung talisayan natin yung ilalagay natin dyan. Right. So antay-antay nyo lang mga tropa. Kukunin lang natin yung manok. So ito yung ilalagay natin mga tropa. Yung ating talisayan. Bali lahat ng nandito broodcock natin. Broodcock, pero ihalo natin siya dito. Kasi ito medyo silong dito, kaya
Yun, dito natin na ilagay para hindi naman siya masyadong mainitan. Ayan mga tropa, so lalagay lang natin itong manok natin. Cord lang natin, ayan o. Right, so yun. Ito na siya mga tropa. Ito na ang ating talisayan. At ito na yung kanyang pipi. Yan. At ito na yung mga tropa. Hindi yan bubuhol. Saktuhan lang siya doon. Saktuhan lang siya. So yun mga tropa. Pag itong PVC, aangat yan. Aangat. Yan siya Katulad ng mga to, ganun din yung ginawa natin dito sa kabila. Ayan sa mga tropa. Pero ito hindi na sila mag-aabot. Ayan, malayo. Hindi siya magkaabot dun sa kabila, malayo. Kahit dito, malayo din. So saktuhan na yung sukat nito mga tropa. So yun lang yung vlog natin mga tropa. So sinare ko lang sa inyo na maliit na space ng ating manukan, pero magagawa natin ng paraan. Ayan okay na. So ganyan, tapos ito nakahilera na rin ito dito. Ito yung hilera na yan. Tapos yun sa kabila naman. Ayan. So saktuhan, ito tatako siya dun sa may langka. Tapos ito dito naman sa kabila, hindi na natin matatamaan yung kalamansi kasi dito itong hilera na to. Right, so yun lang mga tropa yung vlog natin. At sana ay nagkaroon kayo ng kunting idea sa ating pagmamanok. At sa lahat po ng hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po yung ating YouTube channel. At huwag niyo na pong kalimutang i-click yung notification bell para siyempre updated kayo lagi sa mga vlog na ginagawa natin about dito sa mga manukan natin. Okay, so dito na matatapos ang vlog natin mga tropa, and see you po sa next na vlog natin.